Hi guys! Welcome back to my channel and welcome to today's video. If you're new here, I'm HelenOnFleek and I'm not your typical beauty vlogger. For more videos, please subscribe to my YouTube channel and lift up your bra chart. And don't forget to click that notification bell para update kayo sa aking latest upload. And for today's video, marami kayo naririnig. May bata, may mga manok. Good day Because for today's video, I will be sharing to you guys kung paano ba tinitreat yung psoriasis ko naturally and medically. Wow! Again, sa mga first time dito sa channel ko, I'm HelenOnFleek. Kita-kita na naman sa title na meron akong psoriasis. So again, it's an autoimmune condition na nag-a-affect sa mga skin. So ito na yung itsura niya, diba? Laki na ng difference, guys, compared sa last time na pinakita ko sa inyo ulit. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko para ma-heal siya naturally bukod sa ginagawa kong medications na oral and topical. So, if you're interested to see how I get my psoriasis treated, please keep on watching. So, syempre, disclaimer lang guys, huwag tayong mag-self-medicate. Lahat ng ginagawa ko now ay guided naman ng doctors ko. So, ayan. I have 3 doctors for my condition. I have a rheumatologist, a dermatologist, and a holistic doctor. So, ang recommended na kasi sa aking medications, I have oral medications, which is again, the methotrexate. I have topicals na apply ko sa skin, and the derma recently recommended me to do phototherapy sa hospital twice a week. Dahil nasa situation ngayon ng COVID, especially sa medical city, which is where I was suggested to do the phototherapy sessions, medyo hindi pa ako confident pumunta ng medical city kasi yun yung recommendation niya sa akin. Kasi nga, mataas yung cases, yung medication ko medyo immunosuppressant siya, nakakababa siya ng immune system, so medyo prone ako sa, alam nyo na, naisip ng family ko, especially ng mom ko, na pamalit sa phototherapy sa hospital is just to go to the beach, magpa-araw, and also magbabad sa salt water, which is sobrang helpful sa akin kasi ang laki na ng improvement compared sa before. Parang halos marks na lang siya, pero hindi na siya yung mapulang-mapula na scaly. Ayan, sobrang nakakatuwa. What I do is, I swim siguro mga 7 or 8 in the morning, magbababad sa beach, tas magpapa-araw. Ang start ko ng hapon, mga 4:30, para hindi sobrang harsh yung araw natin. Tapos magsiswim ulit. Kailangan protected pa din tayo. Hindi tayo pwede sobrang nagpapa-araw kasi sensitive na yung skin natin. So, don't ever forget to use sunblock. Kasi syempre, para hindi pumutok yung skin natin. Kasi pag nasobrahan naman siya, matitrigger din ulit yung sore. So, parang dapat always in the middle. And then, after ko mag-beach, magpapatuyo muna ako. Parang papastay ko lang yung salt. Tapos pagtuyo na ako, tsaka ako mag-shower. Tapos mag-ano ako agad, moisturize. Kasi kahit naman wala akong sakit, napapansin niyo naman kapag nagbi-beach, diba, sobrang nakaka-dry up ng skin. So, kailangan mag-moisturize. Kailangan mag-lotion talaga agad. Kung nagtataka kayo, paano nakapag-beach? Kasi meron tayong gate pass. Char! Ang ating gate pass sa checkpoint, si Boss K. Salamat po. Salamat po sa pa-Hof Plus Pajama. Kung ako lang to, hindi din talaga ako makakapasok kasi kailangan Batangas residents. Paalala ko lang pala guys na I don't encourage na mag-travel kayo, na madami kayo. Syempre, practice tayo ng social distancing. Ayan, I'm just traveling para ma-heal yung sakit ko. And wala naman akong kasamang mga friends. Actually, 2 lang kami. And dito sa resort, itong napuntahan naming place, private siya. Hindi talaga sila tumatanggap ng guest unless taga dito ka lang din sa Batangas. Limited lang yung in-accept nilang guests per day. 2 lang talaga kami na nandito sa resort. Maging ano na lang din kayo,
kayo vigilant or practice nyo talaga na maging safe kayo every time you go out. Since nagkwekwentuhan na rin naman tayo yung mga recent kong ginagawa for my skin, and I'm super proud of the improvement. Pakita ko sa inyo na nag-iba din kasi kami ng water. Ito yung binabaon ko kapag nagta-travel ako, Kangen water. Very high in alkaline siya kasi ang logic daw dun when it comes to alkaline waters, kapag unhealthy yung body natin, mataas yung acidity, kaya tayo nagkakasakit. Kapag nag-alkaline, nagbabalance yung levels sa body natin. Ang laki ng difference ya compared sa purified and mineral water. Parang ihi ka ng ihi, tapos parang feeling namin kaming mga umiinom nakakadetox. Simula nung nag-story ako na meron kaming Kangen machine sa bahay, marami rin nagsabi na talagang nakakatulong siya. Na-experience na rin naman nung mga umiinom nitong Kangen water na to. Madalas ko na tong nababanggit sa vlog ko, and marami na rin sa inyo nagtatanong sa comment section. Kasi lagi kong binabanggit yung liver detox. Sana when you watch this, you keep an open mind kasi medyo hindi siya masyadong ini-encourage sa medical field kasi sinasabi nila na baka ma-dehydrate. But for me, sobrang naging helpful kasi siya, and alam ko na nakakatulong siya kasi based on my liver result, ang ganda nung reading ko sa aking liver kahit na matataas na yung dosage ko with my methotrexate and other na oral na meds. Ang tawag dito ay coffee enema. Hindi siya masyado talagang kilala na procedure. Ever since bata ako, nabanggit ko na nga sa inyo na yung mama ko, sobrang believer siya na natural healing, and even nagkakasakit kami nung bata kami. Ito na yung ginagawa niya sa amin. Bukod sa pinapainom niya kami ng meds, ang tulong niya talaga is, since diba yung mga medication natin, yung mga gamot natin, diretso siya sa liver, kailangan siyang ma-detox kasi nga mahirap magkaroon ng problem sa liver dahil sa dami ng gamot na iniinom. And since I'm experiencing it now, ang tataas ng mga dosage ko, and matatapang sila girl, I have to detox regularly. Like kung hindi everyday, every other day ko siya kailangan gawin. Ang nakita kong gumagawa pa nito is sa The Farm, meron din silang ganitong procedure. Sa Batangas sila, and it's a holistic facility na natural healing din sila. If mag-inquire kayo how to do the coffee enema, pwedeng merong taong gagawa nito for you. Pwede din na kapag natuto ka na, katulad ko, marunong naman na ako gawin yon sa sarili ko kasi may instructions naman on how you do it to yourself. So I really hope that you keep an open mind kasi medyo weird pag kinikwento ko siya sa friends ko. Kasi actually, bago ko to i-vlog para sa inyo, tinatry ko siyang ikwento sa mga friends ko kung paano nila ito take in. Dahil medyo promising yung results niya for me, I really wanted to share it with you guys kasi nung bago-bago yung sakit ko, mga first month ko na nag-flare up silang lahat. Sobrang nawawala na ako ng hope. Tuwing gigising ako, umiiyak nga ako. Diba, lagi ko naman nasasabi yun sa inyo. Tapos, yung mga joints ko, feeling ko, lagi na akong ika-ika maglakad. Pero ngayon, sobrang laki na ng improvement, especially on my skin. Kasi nakita nyo naman, compared sa nakita nyo ako sa aking last vlog, hindi na siya mapula. And also, yung joints ko, maganda na din yung improvement niya. So, papakita ko sa inyo yung ating liver coffee enema. It's for liver detoxification. So, kailangan ko ng coffee press. Dito ko lalagay yung water and coffee. And ito yung liver detox powder. May coffee siya. Baka isipin nyo kahit Nescafe pwede, hindi. Meron silang specific na coffee na ginagamit, and may mga herbs din siya kasama. And ito yung enema kit. Meron siyang bucket. So, ang gagawin is, kapag nabrew nyo na yung coffee dito for mga 10 minutes ko siya binababad to super hot water. Ilalagay nyo sa bucket. Tapos, meron din siya nitong hose. Kakabit siya. And then, meron kayo nitong nozzle. So, ito ay hindi sa bibig. Charot. So, pinapasok siya sa ating puwet. Tapos, pag binuksan nyo na siya, mag-flow na yung coffee. Ay, dapat, lukewarm yung temperature ng coffee na na-brew para hindi kayo makaramdam ng discomfort. Mararamdaman nyo na flow yung coffee paakyat dito sa may chan nyo, sa may chan area. Ipag-sustain nyo siya for at least 15 minutes sa right side ng body nyo. Tapos, hihiga kayo sa right side nyo ng ganyan. Tapos, hawak nyo itong bucket, ganon. Tapos, nakatusok sa puwet nyo. Tapos, saka kayo magpupup. Parang si Rupa may yung nag-demonstrate. Sa una, medyo
mahirap siya kasi isipin niyo parang ang bigat-bigat na nung chan nyo tapos hindi nyo pa pwede ilabas, diba? Pero in time, masasanay na din yung katawan nyo na mag-hold in ng mga at least 15 minutes. Mas matagal, mas makikleanse yung liver nyo. And then, ayun, ipupoop nyo na sila kasama lahat nung coffee na pasok nyo sa katawan. Syempre, hindi ko pwedeng i-demo. Hindi ko ma-demo sa inyo ng live, mga sis, kasi baka ma-demonetize tayo. You can research about it too, and maybe I can put on links about coffee enema para mas ma-educate kayo about it. Ang pinaka-importanteng healing factor for me is talagang prayers and faith. Sobrang cheesy pakinggan, pero totoo siya, guys. Kasi, alam mo yon, kapag yung pinaka-lowest point na ng buhay mo na hindi mo alam kung saan ka kakapit, talagang kay Lord ka na lang talaga kakapit eh. Kasi, nagkakaroon ka ng sense of hope. And basta may faith ka lang kay Lord, talagang ibibigay niya yun sa'yo. Lahat ng dinadasal mo, especially for your healing. And it makes sense kasi kunyari, itong mga creations to ni God, and it really heals me what more kapag nag-pray ka pa. And ang sabi nga sa akin ng brother ko, kapag magdadasal ka, laging specific. Kung ikaw nga humiling ng mga sana all mo, diba? Sobrang specific eh. Paano pa kapag kay God ka humingi, kay Lord ka pa humingi, diba? Sobrang ibibigay niya yun sa'yo. Just trust Him and faith lang na papagalingin niya tayo. And syempre, bukod sa dasal and sa faith, syempre hindi din mawawala yung support ng family, ng friends, and ng loved ones, diba? Kasi without their prayers, without their, yung mga messages ng friends nyo, ng family nyo na gagaling, diba? Sobrang nakaka-drive siya. So, huwag nyo rin kalimutan pasalamatan yung family and friends nyo and loved ones nyo na nagsusupport sa inyo. So, sa lahat ng family and friends ko, and of course, my loved ones, thank you so much for supporting me in this healing process. And syempre, kayo din na nakasubscribe sa akin, nagpa-follow sa akin. Sobrang laking tulong din ng mga messages nyo every time nagpo-post ako ng mga progress ko, or kahit hindi nga progress, kahit nga yung mga down moments ko, diba? Sobrang nandyan kayo to uplift me, and sobrang laking tulong nun for me. Thank you everyone who is here with me in this journey, and tutulong lang din ako sa inyo para ma-achieve natin yung healthier lifestyle, kasi isa yun sa bago kong mga share dito sa channel ko. So, sabay-sabay tayong mag-heal. Kahit hindi man physical yung mga sakit natin, kahit hindi nakikita sa skin, kahit mental na nararamdaman nyo, magkakasama lang tayo dito mag-heal. So, ito guys, papakita ko na sa inyo yung skin ko ngayon na nag-improve na siya. Before, sobrang lala talaga niya. Sobrang pula and sobrang dry, sobrang flaky. So, kung makikita nyo, yung sa arms, very light na lang siya compared sa before. I will be showing you guys yung before photos para mas ma-visualize nyo yung improvement na nangyari sa akin. Yung sa thighs ko, medyo kita nyo mapula pa rin siya, pero compared talaga dati, ang laki na ng improvement niya. And hindi na siya ganun ka-scaling. So, sinishare ko tong vlog na to sa inyo guys kasi gusto ko ma-inspire ko kayo na mayroon pa talagang hope sa sakit natin. Kasi nung ako yung nakaka-experience noon na parang feeling ko forever na siyang magiging scaly, forever na siyang duduguin, tapos hindi na ako nakakalakad na maayos. Sobrang nakaka-down and talagang nakaka-affect siya sa mental health ko. So, I'm sharing this to you guys kasi gusto ko ma-inspire ko kayo na meron pa talagang hope. Magiging trial and error siya, yes, kasi ilang months ako papalit-palit ng ginagawa, but then at least nakakita ako na nag-work sa akin. But also, disclaimer, may mga bagay na hindi nag-work sa akin, pwedeng mag-work sa inyo, and may nag-work sa inyo na nag-work sa akin. Gusto ko lang talaga i-share since natural siya, wala namang masama na mag-take ng chance, but also mag-consult pa rin kayo sa mga doctors nyo sa mga gagawin. I hope nakatulong tong vlog na to sa inyo. Tandaan nyo guys, kung na-experience nyo man tong na meron kayong psoriasis or meron din kayong ibang skin problem, skin disease, yung mga sakit na yan, it won't define you as a person kasi what matters most is your heart
And nakaka-miss universe yung mga ganong sayings, pero totoo. Always remember that you are beautiful no matter what. Kahit may mga sugat-sugat kayo dyan, kahit acne kayo or hindi pantay yung skin color nyo, you are beautiful. So ayan, I hope you guys enjoyed and I hope I got you inspired with this vlog. I'll be keeping in touch. Wow! Mag-keep ako ng updates sa inyo sa aking IG, sa aking FB, na mga improvements ko sa aking skin. And hopefully, sa iba nating mga vlogs is makita nyo na napaklear yung aking skin. Yun din yung aking dasal. Walang nagmamadali when it comes to my healing. This is it for today's video and I hope you guys enjoyed it. And if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up and don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Follow me on Instagram at HelenOnFleek, on Facebook and Twitter at HelenOnFleek. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video. Bye! Bye! There's nothing I fear.